bunga niya. Nasayod ka ba? Nga ang science full of experimentation, ang math full of solution, ang English full of summarization, apan akong hunahuna full of imagination, na saan ikaw ay magiging kong destination. Abili mo, mura kag pili ka. Bakit mo? Maya bang ira? Oh, Kung sa kahoy tanduha, ikaw ang mahugani. Ako ang nara. ay, Mahugani ka, nara kong bupunit niyo mo. bayro ni bay. Please, maya bang ira? Tumaraw ka ba? Bakit? Sabi nila, tama raw na mahalin kita.